Samantala, kausap natin ngayon si Nueva Ecija Governor Aurello Umali. Magandang tanghali po sa inyo, sir. Sana ay maayos na po ng ating linya. Yeah, magandang tanghali, Secretary Martin and Yusek Rocky. Meron lang problema kanina. I was not able to hear you guys. Okay. It's good to see you once again, sir. Nasa 50 na po Yes, ang naitatalang kaso ng COVID-19 sa Nueva Ecija. Kumusta po ang pagpapatupad ng ECQ dyan po sa inyong lugar? Secretary, for the information, 42 lang po yung positive POI dito. The data that comes from the national government, for instance po, yung doktor na namatay sa heart center, taga Nueva Ecija, but the data, ilalagay po yun sa Nueva Ecija, sa Manila, hindi po sa Nueva Ecija. So right now, we only have 42, and for the last 5 days, wala pa po kaming additional na positive sa Nueva Ecija. Alright. Ano po yung standard procedure ng inyong probinsya sa pagtugon po sa COVID-19 patients? Well, as early as February, considering the national leadership established the Inter-Agency Task Force sometime in January. Sa Nueva Ecija, nakita namin yung pang national leadership. Establish kami on February 12, the Nueva Ecija Inter-Agency Task Force. Ito multisectoral body, kasama rin dito yung ibang mga department agencies na nasa Nueva Ecija, and we decided to convene the same February 17. The reason why we started early, dahil yung, remember at the time when Port Magsaysay was being considered, yung Mega Rio was being considered as a quarantine. At the time, we were preparing, kaya as early as that, February pa lang, siguro kami yung isa sa pinakaunang nag-establish ng Inter-Agency Task Force. Intindihan namin that ang importante kasi rito is yung communication among all the stakeholders at the establishment of protocols. We get our cue from the national leadership as far as protocols are concerned, and yung group chat with the mayors and with all the stakeholders on a regular basis is being done in Nueva Ecija on a 24/7 basis. Gaano po ka-epektibo, Gov, yung para sa kaayusan sa bawat barangay ang paraan ng pamamahagi natin ng relief goods? Ano po yung mga ayudang na ipamahagi na at ipamamahagi pa ng inyong pamahalaan din po sa Nueva Ecija? Okay. Yung po ating mga barangay captains, yung mga mayors have been doing it regularly. At ang provincial government po naman ay namamahagi rin. Now, ang importante po rito, before we do the relief operations, ay establish muna doon sa barangay at doon sa ating pong mga mayors bago tayo pumasok sa kanilang barangay. And the usual po dito sa Nueva Ecija, it has been a practice na ilabas mo lang yung upuan. At bawat upuan, para po lang to maintain yung social distancing na kailangan po, bawat upuan na dadaanan po ng ating relief operations group ay maglalagay po kami ng kalahating sakong bigas. We have 849 barangays in Nueva Ecija. Hindi pare-parehas yung laki ng barangay. One day, meron kaming 50 barangays na natutulungan. Kaya mga days naman na 25 lang, depende sa laki ng barangay at layo ng barangay. At least, Gov, wala po kayong problema pagdating po sa bigas dahil kayo po mismo talaga ay producer nito. Yes, Secretary. Ang kagandaan dito, as early as July 1, when I assumed the governorship for time, ay inayo po namin yung Provincial Food Council because at that time, ang naging problema po sa Nueva Ecija being dry January ay yung mababang presyo ng palay. So we established yung pong itong Provincial Food Council which I issued an executive order. At doon pa lang, sinama ho namin lahat ang agencies ng dito, multi-sectoral, pati members of the faith. At doon nga po, inumpisa namin yung pamimili ng palay. So that yung ating po mga magsasaka, at that time kasi bumaba ang presyo hanggang 8 pesos, 10 pesos, 12 pesos, we decided to intervene. And with the support of the Department of Agriculture, Secretary Dar himself, has commended us. Kaya po tuloy-tuloy kami. At ngayon nga, while doing the relief operations, tuloy-tuloy pa rin yung pamimili namin ng palay. Because we cannot stop yung pong pamimili ng palay nang sa ganun po yung ating magsasaka ay magkaroon po ng kahit pa paano ay magandang ani at magandang presyo na palay nila.
Yung palay po ba na binibili ninyo, Governor, mula po sa inyong mga magsasaka ay maaari ding ibenta ng probinsya ng Nueva Ecija sa ibang mga probinsya o sa NCR man? Yes, Secretary. As a matter of fact, we've been doing that since we established it in 2019. Last year pa ho namin tinayo yung Provincial Food Council and we have been selling yung malasakit rice ng Nueva Ecija. Marami ho kaming parokyano sa Metro Manila. And dito rin sa Nueva Ecija, yung aming mong kababayan ay binibili po yung sariling produkto. And as a matter of fact, salamat kami sa ibang mga showbiz personalities na nag-endorse ng malasakit rice ng Nueva Ecija. Governor, para po sa mga interesadong bumili ng malasakit rice po mula sa inyong lalawigan, paano po? Sino pong kukontakin? Meron po ba kayong contact number, sir? Meron po kaming Facebook post, nandun po yung numero. Pero sa ngayon po, we are not selling right now kasi po yung kalimit, lahat po ng nabibili namin, pagka kinonvert namin to rice, yun po yung sinasama namin doon sa pinamimigay namin sa bawat barangay ng Nueva Ecija. Pero tuloy-tuloy po ako yung aming pamimili. Pero selling at this point, doon po sa nabibili namin, ginagamit po namin mga bigas na nabibili namin. Siguro after the crisis, we will continue with the selling of malasakit rice of Nueva Ecija. Maraming salamat po sa inyong panahon, Governor Umali. Mabuhay po kayo, sir. Salamat po at mabuhay po kayo lahat.